Nandito ako ngayon sa Naiya 3. Going back to Cebu para i-check namin yung bagong office na lilipatan ng Cebu team. It will be a bigger office para sa lahat. One of the main reason na pupunta akong Cebu, kasama na rin to na ihatid ang mga bagong PC monitor E-Grade. Nakain mo na kami na sikat na shabu-shabu. Natawag po dito shabu-shabu pero maingay kasi pwedeng matokhang. Kung wala ka! Dito kami ngayon sa, well, kakadito pala sa Pizia Building. Papakita ko sa inyo yung magiging bagong office natin. Ito may pangalawang dito. Pakapalitan natin ito ng glass. Sariling bagyo. Mukhang may minasa kayo. Nandito ako ngayon sa Ayala Mall. Bibili ako ng water dispenser, air purifier, saka iba pang gamit para sa Cebu office. Nandito ako ngayon kasama ang Cebu team. Fresh na fresh. Papasok po tayo sa loob ng hotel. Tapos, sunod na yung cafe. Para kay... Ito yung sobrang guys. So, happy Thank you sa lahat. So today, actually we are in our new training facility. Sila right now ito-train ko naman yung mga old, mga inugat na dito sa Cebu. Ito po.